Mantay ito nga kaldaing nagsiribon niya ti pampanungan na ito yan. Nagmayatan na yun ang balin na nga pagpaguyo dahil. Nagmayatan niya nga idea dahil ito yan. Pagkarap ng kalakas ito yan ito. Nagmayat na yan. Makatulong king ka nga pagpaguyo dahil. Nagmayatin niya. Dahil ito iti kwa alaing. Iti diskarte. Dahil nga motor mo ko, mabali mo pag-aradon na kaya simbulong lang ang kastaw, nagmayat na ito ay iti kwa pag-arado, mabali mo mangontrata ka na tayo doon nga mayatin nga diskarte na ito yan dahil ito ay idea nga mayat kaya simbulong ito ura dito mo magamgamit nga motor mo nga kwa mabali mo simbulan ito pa may mayat ato dagid swil na may mayat nga kwa na dahil kaguma dahil ito kagid swil na street style nga panangaramid mo kaya mo sa bali nga simbol dahil ito mayat nagmayatin niya na kaya mo taglit yun ito yung kanatap no mayat pa sayang gusing ti kwa tunog digiti ara sa as ti danom mayat pa iti palpalayo po yung muntuyin nga aglit yun na ito ati idea ay daw nagmayatin niya na sa balimot nga kunay tao nga idea ay daw pag daros ti route pali mo ang garden to kubkubon na may pati raman na may pati dagana idol nagmayatin niya naramid na lang ang kayo ang mayat na ito ati mayat nga diskarte mayatin niya na sila ka lang bisikleta kang malag ito ma-exercise pa ito magbagay magragragadi ka gaya may daw ito yung idea nga napintas nagtakil taragadi na niya no kaya mo mait no kakaday tao ito yung idea tapno hang ka nga ang marugitan ta tiles no umunag ka ta sumbrag tabalay mo takbay nga sumbrag ka ta unag tabalay mo sugos mo pa ta sa pagos mo ka na ito pa sa kasumbrag narinig mo tigdalos no to tayo sa balay dahil ito idea nga napintas idol kita mo nagsyatin na yan dahil sakbay ka sumbrag ka balay mo gusugos mo pwede ito sa kamten ni ayunta kwa start ko mayam mayat dahil ito mayat pa nagmayatin niya tipan sa bali nga style idol ang kamatigil tayo tiyo ta dalo na ito idol urain niya ti papanaman na nagmayatin niya na libre gasolina ato na daw lawan awang ti magamit mong gasolina na dahil ito idea pa nga napindas idol nagdalos ti root grass cutter nagmayatin niya na panakakanan katapunta pa rutan nagbed hang mo kasapulan ti agas nga gis-spray ka dito na idol mayatin niya dahil mo iti bisikleta mo bilang madagayan pa kami din na slag pidal ka mo tangam pupukan gayam ti kayo nag-asat ti bunang dahil ati idea na mayatin niya simple lang ang madam gayam mararabi din na ito tinapintas ma-exercise pa ito pagbagay dahil ito tinapintas mo ng idea dahil ito idol kita mo nabalik mo pa nagpaili ka dahil ito libre gaw ma pispison ang mayamay ang mga problema ti kung dahil din idol nagbapabumban ang mga ipaili balik mo ipaili ito libre may pison mayati diskartina niyan manong mo sila lang kagay ayam ang magpispison mo gaya madagay maarami din na tartrabak ko na di nagmayat dahil ti mayat naramid na nga grass cutter dahil tao da sidecar mapal mo ikan iti grass cutter na kalitan tapos ito sidecar na tapno pa mga lakalang ti mga simbol ka ti kabi mo tayo tababain ti sidecar na di nalpas daldalos ka dahil napimpintas mo dahil ito yan ito ay idea nga panagmulat ti mais hamo ka sa pulang ti ado nga tao dahil ito si kalat ta mangmula ka dahil
Kamaisa mo, no? Banggag mo. Dinagmayat. Sa bali nga style to, namin na, duwang ngipon ng ragati na, tatana ka makikita kas taon. Dahil ito ay ragati nga nagpintas. Idol, kita mo, ang lupait. Dahil ito ate nagmayat. Kana, siya ati discarding niya. Nagmayatin niya, siya ati nagbiit. Ano kaya mo mo iti solar nga panay? Pag lutuan ka raw, umaramid ka na. Nagmayatin niya na ito, libre kuryente, awan ti ko ano na ito, idol. Nagpaspas mga burot, tatanong na yun.